Mga biyaherong magsisiuwian sa iba't ibang probinsya dumagsa sa Batangas Port. Tutukan sa report ni Andrew Bernardo ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Magkabilang kalsada na ang pila ng mga sasakyan sa labas ng Batangas Port. Pila na rin sa mga ticketing booth at hindi mahulugan ang karayom na passenger terminal. Ayon sa Batangas Port Management, umabot sa halos 20,000 na pasahero ang dumagsa sa port kada araw nitong weekdays at inaasahang dadami pa ngayong araw. Para sa pamunuan ng Philippine Ports Authority, patunay ito na nasa pre-pandemic na ang bansa. Samantala, inireklamo naman ng biyaherong si Mang Roberto na pauwi ng Negros Occidental ang pagkaantala ng biyahe ng sasakyang barko. Hanggang ngayon, naghihintay nga kami dyan eh. Wala pa rin. Hindi namin alam ang dahilan. Tiis lang po ng gutom. Gutom lang. Siyempre, babudget mo rin yung pera mo. Paliwanag ng pamunuan ng Pantalan dahil ito sa gale warning na itinaas ng Pag-asa. Samantala, napurnada ang pagdadala ng hamon ng mga biyahero matapos na kumpiskahin ng Bureau of Animal Industry. Nangihinayang din po, wala naman po akong magagawa kasi bawal po. Ayon sa BAI, matagal na itong ginagawa sa Pantalan. 2019 pa po. Kaya nga po free sa ASF ang Bumay Maropa. Kanselado rin ang biyahe ng Roro sa Pasacao Port sa Camarines Sur dahil pa rin sa gale warning. Ayon sa PCG Pasacao, maaga silang nag-abiso sa mga biyaherong papunta ng Masbate na i-monitor ang lagay ng panahon para naman maiwasan na ma-stranded at magpasko sa Pantalan. Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Andrew Bernardo, nagbabalita para sa GMA Integrated News.